So what's up mga kanasyon? Good morning. At ngayon punta tayo sa Kawasaki Leisure Bikes sa San Jose del Monte Bulacan. So ngayon mga kanasyon, hindi tayo bibili ng ng motor. Ngayon lang tayo, mag window shopping lang tayo kasi wala pa tayong pambili ng ng bagong motor eh. So lang tayo, window shopping lang. Tingnan natin yung mga motor na naka-display dun sa showroom ng Kawasaki Leisure Bikes dito nga sa San Jose del Monte Bulacan. So stay tuned lang at we'll be back. And so, ayun guys, medyo malapit na tayo. Halos 1.7 kilometers na lang. At nandito na tayo sa Kawasaki Leisure Bikes. Yan. So actually guys, first time ko lang na makakapunta dito sa store na to kasi bago lang din to eh. Parang ang pagkakaalam ko ngayon 2020 lang to binuksan. So yan mga kanasyon, malapit na tayo. Saan kaya iyon? Saan kaya? Kawasaki. Ayun. Ayan guys, nakita na natin. Saan yung Kawasaki Leisure Park. And wow, shit, grabe. So ayan guys, so ito yung yung showroom ng first ever Kawasaki Leisure Bikes dito sa Bulacan. Ayan guys, ganda. Hey, say 1,000 wow. Wait lang, pasok tayo. Pwede kayong naka-helmet. Ayan, so pasok tayo guys. Wala. Yan, isang browser NS125FI. Ayun mga kanasyon. Okay. So ayan. Ito, grabe ang ganda. Ay, 200cc lang pala to mga kanasyon. Pero parang big bike siya. Ganda. So ito yung mga medyo low cc bikes. Ayan. ABS na rin siya. Ayan, ABS na rin. DTSI. Kaya saan pwedeng dumaan papunta sa taas? Dito sa dulo. Thank you. Ay, thank you. Ayan. Z1000. Soon bibili rin tayo niyan. Check muna natin to. Z1000. Ganda. Shit. Meron sa taas niyan. Wow. Ganda. Shit. Grabe guys. Ito Ninja 400. Ninja 400. So ito naman yung Ninja 1000 nila. Ninja 1000. Yan guys, C650 to. C650. Ganda oh. Ang laki nung niya. So kaya dito yung Z1000.
Z1000. Z1000. Z1000. Z650. Para Z650 to. Bercy. Yan mga ka-NASYON, Bercy. Yan yung mga bike nila dito sa taas. Grabe. Shit. Ay, ganda na ito. My God. Parang bigat. CX-10R. Wala silang ano, H2R. So ayan mga ka-NASYON, tapos na tayo. At wala silang ano wala silang display ng Z1000. Meron dito kaso mukhang meron na may-ari na itong Z1000 na nandito. So ayun mga ka-NASYON, soon
pag tayo nakaluwag-luwag, tayo kukuha na rin ng medyo mataas-taas na cc motor. So ayun lang mga ka-NASYON. At sa mga malapit, gustong bumili ng mga Kawasaki motorcycle, yung mga matataas na cc, meron na dito sa San Jose del Monte, Bulacan, guys. So visit nyo lang tong San Jose Kawasaki Leisure Park. So ayan mga ka-NASYON, thank you sa panonood at ride safe sa lahat. Please subscribe. Pa-boom boom sa inyo lahat.